sa panonood namin ng balita sa bahay, isa sa mga pinaka paulit-ulit na napapanood namin ay yung mga barko ng China na palaging winawater cannon yung mga bangka natin sa barko natin sa Pilipinas. Paulit-ulit, may bago na naman either kahapon or nung Friday, may bago na namang event. May reporter pa nga na pumunta doon, si Rafi Tima, para i-record yung tinaguri ang pangbubuli ng China sa Pilipinas. Pero mapapansin natin, mapapaisip tayo, bakit palaging ganon? Bakit bombahan ng tubig? Bakit walang gumagalaw, walang kumikilos? May isang officer na nagsabi na ang ginagawa daw ng China ay parang nanunukso. Parang ng toton. Para may gawin yung Pilipinas, at kapag may ginawa na yung Pilipinas, pwede na silang umatake. Eh, para meron silang dahilan para gawin iyon. Kaya ang ginagawa ay parang nag-aasaran doon sa tubig. Nag-aasaran yung mga bansang Pilipinas at yung China. Because they know that if they do the first fatal move, all the other nations will be against them. Na sila yung nauna. Kaya may nabalita pa nga doon, kapag may isang namatay, saka pwedeng lumaban yung Pilipinas. Eh ganun din, yung magkabilaan, ano? Eh ganyan yung tukso. Ang tukso, hindi niya tayo pwedeng pilitin na magkasala. Temptations cannot force us to sin. Ang ginagawa ng tukso ay ginagawa niya yung lahat ng pwede niyang gawin para tayo yung mag-first move. Tayo yung maunang gumawa ng kasalanan. Temptation cannot make us sin. We sin. Tayo ang nagkakasala, tayo ang gumagawa nun. Pero ang tukso, yan ang itsura, inaasar para gumawa ka ng kasalanan. Ginagawa niya yung lahat ng paraan para mag-first move tayo. Nalabagin natin yung mga batas ng Diyos. And that will be our theme in our passage today in Mark chapter 9, verse 42 hanggang 50. Kaya tumayo tayo, basahin natin ang teksto natin sa Mark chapter 9 verses 42 hanggang 50. It's all about temptation. Mark 9 verses 42 until 50. This is the blessed word of the Lord. Whoever causes one of these little ones who believe in me to sin, it would be better for him if a great millstone were hung around his neck and he were thrown into the sea. And if your hand causes you to sin, cut it off. It is better for you to enter life crippled than with two hands to go to hell, to the unquenchable fire. And if your foot causes you to sin, cut it off. It is better for you to enter life lame than with two feet to be thrown into hell. And if your eye causes you to sin, tear it out. It is better for you to enter the kingdom of God with one eye than with two eyes to be thrown to hell, where the worms does not die and the fire is not quenched. For everyone will be salted with fire. Salt is good. But if the salt has lost its saltiness, how will you make it salty again? Have salt in yourselves and be at peace with one another. This is the word of the Lord. Makaupo na po tayo. So again, ito yung continuation natin ng pangangaral natin sa Book of Mark, sa series natin sa Book of Mark. At nandito na tayo sa verses 42 hanggang verse 50. Andito tayo sa panahon kung saan tinuturuan ni Jesus yung mga disciples privately. So ang kausap ni Jesus dito, according sa chapter 9 verse 35, ay mga 12 disciples. Ito ay private teaching ni Jesus dun sa 12. Sa chapter 10 verse 1, after this, doon natuturuan ni Jesus yung crowd, yung maramihan na. Pero dito, yung 12 yung kausap niya. At merong pattern ng teaching si Jesus tungkol sa paano natin dapat ratuhin yung ibang mananampalataya. So last Sunday, you know, may portion doon ay pinangaral ni Paul, yung sinabi doon na magbigay ka lang ng tubig
sa pinakamaliit na disipulo ay meron ka ng gantimpala sa Panginoon. Eh dito sa chapter natin, makatisod ka lang ng isa sa mga mananampalataya ay may kaparusahan. So, how to treat other Christians. Pag pinaglingkuran mo sila, may pabuya. Kapag dinala mo sila sa kasalanan, ay merong kaparusahan. Pero, yung main idea ng text natin, ng passage natin, ay tungkol sa temptation. Tungkol ito sa tukso. Ano yung dahilan ng tukso at ano yung dapat natin gawin sa usapin ng mga tukso. The causes of temptation were identified by the Lord Jesus. At pinapakita dito yung consequence either ng pagkagat natin sa tukso or pagtanggi natin sa tukso. There will be consequences. At ang kalooban ng Diyos ay kung paano natin ito i-address ng tama. Paano natin i-address ng tama yung usapin ng tukso. Kaya ito yung mensahe natin ngayong umaga. Dahil ang tukso ang nagdadala sa kasalanan at ang kasalanan ang nakakaapekto sa walang hanggan, ang tukso ay dapat harapin ng may kaseryosohan. Because temptations lead to sin and sin impacts eternity. Therefore, temptations are to be taken with utmost seriousness. It should be taken seriously na maging sanay na tayo na isipin ang tukso bilang hindi naman kasalanan. Yun yung karaniwang explanation. Hindi naman kasalanan yung tukso eh. Totoo naman yun. Pero yung tukso, ayun ang nagdadala sa kasalanan. At sabi ni Jesus, you take temptation seriously. Hindi mo to ituturing na parang wala lang kasi hindi naman kasalanan. So, okay lang yan. No, it's not. Sabi ni Jesus, take it with utmost seriousness. Jesus is very serious here. He's not joking. Napakaseryoso ni Jesus sa usapin ng tukso. At core, all temptations are attempts to draw someone away from God. Yan ang kaibuturan, essential substance ng tukso. Dalhin tayo palayo sa Diyos. That's the bait of temptations. Go as far as you can from God. That's why dealing with temptation is a matter of life and death. Kung paano natin tratuhin ang tukso, yan ay usapin ng buhay at kamatayan ayon sa Panginoong Hesukristo. E gaano ba kaseryoso ang tukso? How are temptations serious? Here we will see temptations are so serious that Jesus gave warnings to the tempters and He gave imperatives to the tempted. Napakaseryoso ng tukso na binabalaan niya yung mga nanunukso, binigyan niya ng babala yung mga nanunukso at binigyan niya ng batas yung mga natutukso. Yung mga little ones dito sa passage natin, sila ay mga Christians. Pag sinabing little ones, kasi diba, ang image rin ng mga Christians ay mga bata. Kung hindi kayo magiging bata, parang bata, hindi kayo makakapunta sa kaharian ng Diyos. So yung mga little ones dito, they are the believers. They are the disciples. Sinabi ni Jesus na sa verse 42, na kung may istambo mo yung mga Christians, ikaw ay magiging dahilan kung bakit sila magkakasala, then you are accountable. Very interesting word na ginamit ni Jesus, the stumble. Yung stumble sa original Greek niya ay doon natin nakuha yung word na scandalize. Scandalizo, scandalon. Pero original meaning niya pala, ang ibig sabihin ay para kang nagsiset ng trap. Nagsiset ka ng patibong para yung mga ibang, yung iba ay matatapilok doon, mahuhulog doon, matitigilan doon sa direksyon na pinatutunguhan nila. So yan yung idea ng word na stumble, sineset, tinatrap, para hindi sila makatuloy doon sa nilalakaran nila. So ang idea nung to make someone stumble is to put a stumbling block or an impediment in one's way upon which others may trip and fall. Para tumigil sila sa pagsunod ng Diyos, sa Diyos, tumigil sila sa pagsunod kay Jesus, mawalan sila ng pananampalataya, malustrak sila.
Yan ang ibig sabihin ni Jesus na to cause others to stumble. I think related yan sa verse 50, yung losing the saltiness. Kaya binanggit yun ni Jesus sa verse 50, nawawala yung alat. Ibig sabihin na stumble. Ibig sabihin lumayo na sa Diyos. Now, pag sinabi natin na naging dahilan ng pagka-stumble, ang ibig sabihin ni Jesus dito ay intentional. Hindi ito yung wala kang kamalay-malay na nagkasala na yung iba dahil sa'yo. It can happen in very different ways. Pero yung ibig sabihin nito ni Jesus ay tinukso mo talaga. Pinlano mo, intention mo, motibo mo na ma-stumble yung mga little ones dito. Yung motivational nature nito, yung pinapatungkulan ni Jesus. Pag intention mong tumigil sila sa pagsunod sa Diyos, intention mong huwag nila sundin yung Diyos, intention mo na magkasala sila laban sa Diyos, yan ang binibigyan ni Jesus ng warning. Sabi ni Jesus dito, yung punishment nila ay grabe. The punishment was very, very graphic. Ano yung sabi ni Jesus para sa kanila na nanunukso? Mas maigi pa na itali nila sa ulo nila yung millstone. Yung millstone ay pandurog nila dati. Yun ay i-convert natin sa bigat. Ngayon, it's almost 1,500 kilograms of stone. 1,500 kilograms of stone na ilalagay mo sa leeg mo, tapos itatapon ka sa dagat. Sabi ni Jesus, hindi ganon yung parusa. Hindi ganon yung parusa sa mga nanunukso. Hindi ang parusa sa mga nanunukso ay itali yung millstone sa leeg at itapon. Ang sabi ni Jesus, it's better for you. Mas maigi pa na ganon yung mangyari sa'yo. There is something worse than that. Sabi ni Jesus, ang parusa sa mga nanunukso ay hindi itatali sa leeg yung millstone at itatapon. Sabi niya, better pa yun. That's the words of Jesus. Sabi na, mas maigi ito, mas maiging mangyari sa'yo ito kaysa sa parusang kahantungan mo. Kapag ikaw yung nanunukso, ikaw yung nagdadala sa iba palayo sa Diyos, ikaw yung nagdadala sa iba papalayo kay Jesucristo. Therefore, whoever leads Christians to sin will soon face a penalty worse than death. Ang sino mang mag-udyok sa mga Kristiyano na magkasala ay kakaharapin ang parusang mas malala pa sa kamatayan. There is a penalty worse than death. Jesus is giving us a comparison. Sabi niya, better pa to. Itong napaka-grabing klase ng kamatayan, this is better. Kasi yun, sa panahon nila, napaka-visual na, napaka-graphic na klase ng kamatayan. Now, kung ikaw, tatanungin kita, ano yung pinaka-masakit na klase ng kamatayan? So, magkakaiba tayo ng opinion dyan. Para sa'yo, anong klaseng kamatayan, yung pinaka-ayaw mo? At sabi ni Jesus, that is better. Mas maigi pa yan kesa sa kahahantungan ng mga naglalayo sa iba, palayo sa Diyos. And of course, itong warning ni Jesus ay extended ito sa lahat ng tao, hindi lang kapag Christian yung tinukso mo. Ito ay sa lahat ng tao, of course. Primarily sa Christians, pero sa lahat. God's fury awaits whoever leads God's beloved to sin. Sa Matthew chapter 18, verse 17, sinabi dito ng Panginoong Jesucristo, woe to the world because of the things that cause people to stumble. Such things must come, but woe to the person through whom they come. Binanggit ni Jesus yung sanlibutan daw yung mainly nanunukso sa Matthew 18. Sabi niya, aba kayo, kaawa-awa kayo, kayo yung mga nanunukso na sanlibutan. Now, alalahanin natin kung pagpapalain ng Diyos, sila ng mga nagdadala papalapit kay Jesus, parurusahan ng Diyos, sila ng mga naglalayo kay Jesus. Kung pinagpapala ng Diyos, sila ng mga naglalapit ng tao, papalapit kay Jesus, paparusahan ng Diyos, yung mga nagiging tempters, papalayo sa Panginoong Jesucristo. That's why it's a
fitting challenge for us to immediately repent and seek God's pardon for causing other Christians to sin. Magsisihan ka agad natin kapag dinadala natin yung ibang mga mananampalataya, palataya, papunta sa kasalanan, immediately. Isa ka ba sa mga nanunukso? Isa ka ba sa mga naglalayo, intentionally, papalayo sa Diyos, sa ibang mga tao? Sinasabi yung basala, huwag mo na sundin ang Diyos. Huwag ka nang lumapit kay Jesus. Huwag nating sundin ang Diyos para lumayo tayo sa Diyos. Para magkasala tayo. Para baliwalay natin yung patakaran niya. Are you a tempter? Are you a tempter? Gano'ng karaming Kristiyano na ang nilayo mo sa Diyos? Gano'ng karaming tao na ang pinalayo mo sa Panginoong Hesukristo? Gano'ng karaming tao na ang dinala mo papunta sa kasalanan? This verse 42 is for you. Napakaraming examples niya sa Bible, no? For example, yung asawa ni Job. Naghirap sila, nagka-loko-loko lahat, namatay lahat ng anak nila, nawasak lahat ng ari-arian nila, nagkasakit pa siya, nagkabulutong pa siya, I don't know kung bulutong yan, pero grabing klase ng skin disease. At sabi nung asawa ni Job, sumpain mo ang Diyos. She is leading Job to sin. Sinasabi nung wife ni Job, palikuran mo ang Diyos. Sino pa? Yung Potiphar's wife. Kung saan naglilingkod si Jose sa Old Testament. Inaakit niya si Jose para magkasala. Basically, ang ginagawa niyang Potiphar's wife ay tumalikod ka sa Diyos mo. Huwag kang matakot sa Diyos mo. Tara, lokohin natin ang asawa ko. Ganyan ang nangyayari. Sino pa? Si Delilah. No? Siya yung nanukso kay Samson. Pinatumba si Samson, hindi ng mga malalakas na tao, pinatumba si Samson ng isang magandang babae. At itong si Delilah, inakit niya si Samson para mapatumba siya. Ang dami, sa Romans chapter 1. Di sa Romans chapter 1, talagang grabe yung mga pagkakasalang nakalista. Pero sa dulo ng Romans 1, sinabi, ang parurusahan ng Diyos ay hindi lang yung mga nagkakasala, kung hindi sila ng mga nag-e-encourage sa kasalanan na yun. Ang sinabi, sila na mga okay lang yan, okay lang magkasala ka, sige lang, gawin mo lang yan, maging sila ay parurusahan ng Diyos. At sino nga ba ang hari at ama ng tukso? Si Satanas at ang mga demonyo. Ang hari ng tukso ay walang iba kung hindi ang Diablo. Therefore, if we are not repenting of being tempters, we are following the father of temptation, none other than Satan himself. Kaya huwag mong sundan yung yapak ng mga nanunukso dahil sila ay kabaliktaran ng Diyos. Ang Diyos ay hindi nanunukso. Ang Diyos ay hindi nagdadala sa kasalanan. God is not a tempter. Therefore, repent of being a tempter. Dahil ang Diyos ay hindi nanunukso, hindi tayo dapat maging mga nanunukso. Yun ang sinabi sa James chapter 1, verse 13. Sinabi dito, when tempted, no one should say, God is tempting me. For God cannot be tempted by evil, nor does He tempt anyone. Ba't mo kailangan pagsisihan ang panunukso mo? Dahil hindi nanunukso ang Diyos. You should be like God. Ang susundan mo ay ang Diyos. Ang Diyos na hindi nanunukso, kaya huwag kang manukso. Hindi siya nagdadala sa kasalanan. Walang tinutulak ang Diyos palayo sa Kanya. Walang tinutulak ang Diyos palayo kay Hesukristo. Walang tinutulak ang Diyos palayo sa kabanalan. Walang tinutulak ang Diyos. Wala siyang sineset na trap para magkasala ka.
God does not stumble anyone. Ang palaging ginagawa ng Diyos ay tinatawag niya tayo papalapit sa sarili niya. Ang palaging ginagawa ng Diyos ay tinatawag tayo sa kabanalan, tinatawag tayong lumapit kay Jesus, tinatawag tayo papunta, hindi sa kapahamakan, kung hindi sa kaligtasan. Why should we repent of tempting others? Because that is unlike God. That is unchristlike. Hindi makakristo ang panunukso. Hindi makadiyos ang panunukso. Therefore, you should repent. Lumapit ka kay Jesus at manalig. Lumapit ka at makatagpo ka ng katwiran sa ginawa ng Panginoong Hesukristo. Yan palagi ang mensahe ng Diyos. Bakit tayo nag-ebanghelyo? Bakit natin tinatawag yung mga wala pa kay Jesus na lumapit kay Jesus dahil lang Diyos ang unang gumagawa niyan. Sinabi yan sa Corinthians. We're ambassadors of God. Why? Because God calls men. Be reconciled to God. Sinusugundahan lang natin yung ginagawa ng Diyos. Ang Diyos ang unang-unang tumatawag. Ang Diyos ang nag-utos na tumawag tayo. Papalapit sa Kanya. Lumakad ng diretso. Lumakad sa makipot na daan. Because God is not a tempter. Therefore, come to the Lord Jesus Christ. God is the complete opposite of Mark 9 verse 42. Now, that's the warning for the tempters. Now, the imperative to the tempted. Ginamit ni Jesus yung heaven at hell, pero mas binigyan niya ng diinan yung hell, no? Sa verse 42 hanggang verse 48. Dito, ginamit ni Jesus ang langit at impyerno bilang motibasyon para gawan natin ang paraan, yung mga tukso. For us to cut off sin. Ginamit ni Jesus dito yung hell, yung ang original nito, yung Gehenna. Kasi sa panahon ng Israel, meron silang matatawag natin na basurahan, tambakan ng basura. Pag sinabing tambakan ng basura, doon tinatapon lahat. At magkakasama, wala pa silang proper the garbage disposal sa panahon na yon. Patay na hayop, maduming tubig, lahat ng basura, andun lahat. Kaya yung Gehenna Valley na yon ay punong-puno ng uod, sinusunog yon, napakakadiri nung lugar na yon kung saan may sunog na laman, punong-puno ng basura, burning sewage. At yan yung ginamit ni Jesus na imagery para ituro yung katotohanan ng impyerno. That place was utterly filthy, disgusting, and repulsive to the nose and eyes. At ginamit ni Jesus yung imagery na yon, yung alam nilang bundok ng basurahan na yon para i-present kung ano yung impyerno. Ang impyerno ay lugar kung saan walang kalinisan, walang hanggang pagdurusa, walang hanggang paghihirap. Ginamit ni Jesus yan, Kingdom of Heaven and Hell, para utusan tayo, utusan niya yung mga disciples niya of another graphic thing. Dami, pag nagsalita si Jesus, nakakatch talaga attention ng mga tagapakinig kasi napaka attention grabber ng mga words niya. Sinabi niya, grabe na to, no? Gehenna na to. Sabi niya, cut off your hands. Cut off your feet. Pluck out your eye. Sabi niya, kung kamay mo nagiging dahilan, nagiging instrument para magkasala ka, tapyasin mo yan. Kung ang mata mo ang nagiging dahilan para magkasala ka, dukutin mo. Kung ang paa mo ang naging dahilan ba't ka magkasala, putulin mo. Napaka-graphic. Nung sinasabi ni Jess, sabi niya, mas maigi pang isa mata mo, isa kamay mo, isa paa mo, pero pupunta ka sa karian. Kesa kumpleto ka, pero impyerno ka. Yun yung pinaka-rational ng Panginoong Hesukristo. And those words, we know that those are not literal. Those are figurative. Yun ay hyperbole.
But meron yung sense na imperative, do it now. Do it now. Sabi ni Gilbrand, isang commentator, sabi niya, the imperative cut it off implies that sometimes unsparing radical spiritual surgery must be done to spare the soul. Ito yung kailangang gawin para mailigtas yung kaluluwa. Something radical, katulad ng sinasabi ng Panginoong Jesus, it must be done immediately and decisively. No halfway measure will do it. Therefore, for our eternal welfare, anything dear that leads us to sin is better cut off. Para sa kapakanan ng ating walang hanggan, ang anumang sinisinta natin na nagdadala sa atin sa kasalanan ay mas maigi pang putulin. Para sa kapakanan ng ating walang hanggan, anuman yung mga sinisinta natin, pinaka mamahal natin, kung ito magdadala sa atin sa walang hanggan nating kapahamakan, mas maigi itong putulin. So, again, we qualify that Jesus is not promoting amputation of body parts, but Jesus is commanding amputation of all temptations. Putulin mo, hindi ito pagputol ng physical na katon, pero putulin mo ang lahat nagdadala sa'yo sa kasalanan. You cut it off. Merong mga surgery, no, na medical, for example, may diabetes, o kaya merong gangrene, o kaya merong cancer sa ibang parts ng katawan, nagre-recommend ang mga doktor ng amputation. For example, mas maigi pang putulin yung kamay mo kaysa kumalat yung sakit at ikaw yung mamatay. So, recommended ng doktor yun. Ang sasabihin sa'yo yung doktor, puputulin natin yung kamay mo o mamamatay ka. Puputulin natin yung hita mo o mamamatay ka. May ganong mga surgeries. At yun yung sinasabi ng Panginoong Yesu Kristo dito. Either you cut it off or you die. Putulin mo o ikaw ang mapapahamak. Urgent, radical matters such as sin and temptation require urgent and radical measures. Ginagamit ni Jesus yung comparison. Temptation mo, kaharian ng Diyos, at ang impyerno. Nothing is worth missing heaven for. Nothing is worth going to hell for. Nothing. Tandaan mo na ang langit ay mas maigi pa sa lahat ng pinakasinisinta mong nagdadala sa iyo sa kasalanan. Heaven is better than anything dear to you that causes you to sin. And hell is worse than the pain of cutting off anything dear to you that causes you to sin. Mas masaya ang langit kaysa sa nasisiyahan kang nagdadala sa iyo ng kasalanan. Mas masakit ang impyerno kaysa sa sakit ng pagputol mo sa nagdadala sa iyo sa kasalanan. Your life in eternity is more important than your eyes, more important than your hands, more important than your feet. That's why if you are still double-minded, if you need to cut off that thing that causes you to sin, remember the glories of heaven and the torments and terrors of hell. Nadalawang isip ka pa rin. Kailangan ko bang patulin to? Lalahanin mo ang kaluwalhatian ng kaharian ni Kristo at ang katakot-takot na pagkamiserable sa kaparusahan sa ilalim ng Panginoong Jesucristo. Let me ask you one thing. Pwede ka bang maging Kristiyano nang hindi mo pinuputol yung mga nagdadala sa'yo sa kasalanan? Pwede mo bang sabihin yan sa katabi mo? Alam mo, pwede kang maging Kristiyano kahit hindi mo pinuputol. Pwede ka pa rin maging Kristiyano kahit hindi mo pinuputol yung nagdadala sa iyo sa kasalanan. Can you say that? Can you say that sa mga bata dito?
Yung pinakabata dito, kakausapin mo, sabihin mo, okay lang, kahit hindi mo putulin yung dahilan mo ng kasalanan, Kristiyano ka pa rin. Can you say that? Now, say that to yourself. Sabihin mo yan sa sarili mo. Kaluluwa ko, pwede bang manatili kang Kristiyano nang hindi mo pinuputol ang mga nagdadala sa iyo sa kasalanan? Ano na ang mga pinutol mo? Ano na ang mga matang dinukot mo? Ano na ang mga kamay na pinutol mo? Ano na mga paa na pinutol mo para masunod mo ang imperative ni Kristo tungkol dito? Can you hope of being with Jesus in eternity without giving up these temptations? May ganun ka ba na pag-iisip na pwede pa rin, makakasama ko pa rin si Jesus sa walang hanggan? Makakapasok pa rin ako sa kaharian kahit kumpleto yung katawan ko. Makakapasok ako sa kaharian kahit kumpleto yung katawan ko. Is that your doctrine? Is that your theology? Yan ba ang theology of salvation mo? Ang doctrine mo ng soteriology ay kahit na hindi ko putulin ang mga nagdadala sa akin sa kasalanan, ay makakasama ko pa rin si Jesus sa walang hanggan. Is that your doctrine? Because brethren, that is the complete opposite of what Jesus is saying. Kabaliktaran ang sinasabi ni Jesus. Pareho ba kayo ng doktrina ni Jesus? Pareho ba kayo ng theology ni Jesus? Napapaisip nga ako habang pinaprepare ko to, na gano'ng karami na yung pinutol ng mga source of temptation ng mga nandun na ngayon sa piling ng Diyos. Ng mga kapatid natin sa pananampalataya, sila na nasa glory na. Gano'ng karami yung naputol na nila. At sila ng mga nasa impyerno, rest assured, wala silang pinutol. Nothing. They went to hell complete, and they will completely be condemned. Therefore, remove in your life whatever removes God in your life. Remove in your life whatever removes God in your life. Leave anything that makes you leave God. Hindi pwedeng kantahin mo lang palagi yung ano yung hymn natin na isa? Come thou fount, nasa dulo. Prone to wander, Lord, I live. Prone to leave the God I love. Ang utos dito, putulin mo! Hindi, palagi mo nang sinasabi, naku, palagi, paano ako eh, talagang palayo ako sa disip. Putulin mo, sabi ni Jesus. Sabi niya, cut it off! Pluck it out! Para hindi mo tigilang mahalin yung Diyos na minamahal mo. That's true. Oh, hindi sinasabing hindi pwede natin katayin yun. Pero ang sinasabi natin, kung ano yung sinasabi ng text, kung ano yung sinasabi ni Jesus, you cut it off and you pluck it out. Alam niyo yung mga butike, yung mga lizards, kahit yung mga butike yung nasa bahay natin or other mga ibang mga butike, para makatakas sila sa mga predators nila, napuputol yung mga buntot nila. Removable yung mga buntot nila. So, tutubo ulit yun. Pag tumataka sila mula dun sa kung ano man yung humahabol sa kanila, mga butike, kaya nilang putulin yung buntot nila tapos gumagalaw pa yun. Para kakainin ng predator yung buntot nila. Tapos sila, buhay sila. Makakataka sila. Ito yung tinatawag na tail autotomy. Ito yung natural self-defense mechanism ng mga butiki, ng mga lizards. Para sa mga lizards, their lives are more important than their tails. Para sa mga butiking ito, mas importante yung buhay nila kaysa sa mga natatanggal nilang mga buntot. You see, they can live without their tails. Kaya nilang mabuhay nang wala silang buntot. And they also prefer to live without their tails than to die with their tails. Mas preferred ng mga butike na mabuhay sila na walang buntot kaysa sa may buntot nga sila, patay naman sila.
At yan yung tinuturo ng Panginoong Jesus. Maging willing ka na may mawala sa'yo kaysa naman ang kaluluwa mo ang mawala. Maging willing ka na may mawala sa'yo, may puputulin ka na nagdadala sa'yo sa kasalanan kaysa naman ikaw mismo ang mapapahamak sa walang hanggan. Start cutting off some hands. Bilang pagtatapos, tinuturo sa atin dito ng Panginoong Jesus na ang tukso ay sobrang seryoso na nagbababala siya tungkol sa mga nanunukso at meron siyang kautusan para sa mga nanunukso. Napakalaking biyaya, napakalaking grasya na mapakinggan natin yung mabigat na babala mula sa labi ng Panginoong Jesucristo para sa ating kabutihan. Habang tinuturo niya to, dinadala niya tayo hindi palayo sa Ama, kundi palapit sa Ama. Nalangin tayo, Ama namin, maraming salamat po sa pahina ng Biblia na binigay niyo sa amin ngayong umaga kung saan tinuturuan niyo kami tungkol sa tukso. Paniwarain niyo sa amin, O Diyos, ang kasamaan nito na ito ang magdadala sa amin sa kasalanan at yung kasalanan ay magkakaroon ng epekto sa aming walang hanggan. Turuan niyo po kami na lumapit kay Jesucristo, siyang hindi nanunukso, siyang nagdadala sa amin sa Ama. Papuri po sa iyo sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen.